tayo ngayon sa sa Gunsan. Dito po tayo sa kabilang island. Maraming nangunguha dito. Tingnan natin kung anong kinukuha nila. Dami nilang puwang shells, yung tawag sa sa Korea, pajerak yung tawag. Ang dami nilang kumukuha, pero ang dami na rin nilang nakuha ang mga pajerak. Sa kabilang isla, tingnan mo nyo po doon yung mga adjuma. Tingnan mo yung mga adjuma doon. Punta tayo doon kung anong kinukuha nila. 이거 이름 뭔데요? 네? 바지락? 오, 잘한다. 너무 많아. Nangunguha po sila ng pajerak. 아니, 미시 여기 있어요? 네. 너무 들어올 때까지. 아, 그래요? 미스 쓰자고요.
tayo. Congrats eh. 재미있어요. 네. 우리는 힘들거든. 아, 그래요? 나 이거는 가고 싶어요. 우리는 힘들어요. 저기는 parang ang sarap na rin kumuha. Parang ang sarap kumuha. Dami. Mantap. Sarap. 이모 여기 미시 시작 했어요? 미시 시작 아침에. 아침 몇 시 오냐고? 네. 8시. 어. 8시 조금 많았네. Ang dami pala. Ang dami nilang kukuha na pajerak. Talaba pala to. Ang daming talaba. Ayan guys, so ang daming talaba. Pwede. Malalaki ng talaba dito. Ang daming talaba. Yan. Ang laki ng talaba. Parang ang sarap kumain. Parang ang sarap magdala ng kanin. Marami palang talaba dito. Gas muna tayo ng paa.
bato na yan.